Ini an istorya mga tugang mapapadapit sa mag-agom na si Pay Badong asin si Manay Carmen. Asin an sa endan uniko iho. Sulusulong aki na si Burnok. Asin ang istorya mga pangga ibinuking ni Burnok na an sa iyang unika mudra ang nag-iisang ina may kalaguyo. Ay nako! Ay talagang yes to divorce. Yes to Pag-araw ka ni mga kalaguyo ng involved mga pangga, mapapasabi ka na lang ng it's a yes for me. Sarong aldaw, nagtrabaho da si Pay Badong. Dinawalat da sa harong sumag-ina. Si Manay Carmen asin ang sipunon na sa indang aki na si Burnok. Baga anong swerte mga tugang, tinatimingan palang kan kabit ni Manay Carmen. Pag matrabaho si Pay Badong, masalisi. Masalisi ining kabit. Ang kabit mga tugang, itago ta na sana sa pangarang si Papay. Si Papay? Si Pay mo? Kada beses na matrabaho si Pay Badong, uto naman da si Papay, patuyatoy na. Kaskason da magdalagan, pasiring duman sa harong ni Manay Carmen. Sa sobrang kaskas da kan dalagan ni Papay, ang buol-buulan da, nagdudukot na sa lubot. Mapapadapla na da sa sobrang ka-excitedan mga pangga. Siyempre, makakadilig. Ngunyan, iyo na. Naglaog na duman sa harong ni Manay Carmen si kalaguyo niya si Papay. Duman mga tugang, positive na. Dawa kisay mo istorya mga pangga. Daya mo mapadtubod na usap lang ito eh. Baga dawa kisay mo istoryahan ka ito mga pangga. Dawa sa ingka magnigar ka ito. Daya matubod na ito, naghagad sa naning puspuro. Daya matubod. Dahil matubod na si Papay nagsubli ng kudkudan. Dahil matubod, may mga ibang kababalaghan na nangyari. Sa madaling sabi, kumbaga, ang apod kayan fubo. Ay tanahapunan da ito si Papay duman sa harong ni Manay Carmen na sobrahan sa usap lang, extended. O ngunyan, di mauli na haling trabaho si legal husband, si Pay Badong. Mga hapon na, mga badang alas 5 gayod, retira na sa trabaho, bagting na kumbaga. Ngunya, pag pauli na da si Pay Badong, namamati naman da iyan ni Papay, iskapo naman da siya. Siyempre, pa man kayo ito? Solved na. Si Kuloko idaan na muro-mumoon si Punon, dawa, hubinong pa ito, so akin indang si Burnok mga pangga, may pag-aram na ito sa mga nangyayari sa kapaligiran. Pag-abot da ni Pay Badong mga pangga, nabanggihan da pag kakatrabaho, nakauli da, banggi na sa katarugado, diretso kunya na da, nagtindi na da ning moskitero, tuminurog na, sabay tururuga na da sinatabanggi na. Ngunya, kan medyo matanga na da mga pangga, si Pay Badong da, kuminiblit da kay Manay Carmen. Kinalabit ang gatilyo. Pagkiblit da ni Pay Badong kay Manay Carmen, may kaibanan da ang sit-sit. Sabi da, psst. Sabi ni Pay Badong, Gum, baka pwedeng kubrahong ko na ngunyan so kunya. Supigtuga mo sa kuya na barabanggi. Makakakunyan, makakakayas. Di pinagbigyan daan ni Manay Carmen, mga panggata, ang anin day marisa. Maririsa talaga yan ni Pay Badong pag itong kada kiblit ni Pay Badong barabanggi, mayong gana si Mrs. Ay maririparo mga pangga, maririsa. Kaya si Manay Carmen, play safe. Pag kuminiblit ang Pay Badong, papaunrahan yan ni Manay Carmen. Dahil na i-describe kung ano ang nangyari. Sa madaling sabi mga pangga, tuloy ang kaso. Habang naglalabing-labing dahil ito si Pay Badong tsaka si Manay Carmen, sakto man da si aki ninda ang sendang uniko iho na si Burnok
Daay paturog. Nako. Nagpapanggap lang pala na turog. Narisa da ito ni Burnok. Narisa niya daan na nagraganit-nit na daang Katrina pagmata na. Sabi da ni Burnok, ano nga yan tayo nagraganit-nit garo nagkakakan ka mo biskwit. Nagsagalok pa da so tanog mga pangga sabi ni Burnok, ano tay garo nagbukas pa ka mungkok. Ngunyan, hinapot ni Burnok si tatay niya, sabi, tay nagano ka po tay? Naku ba nanda si tatay niya, si Pay Badong? Taday niya hunao, namata pa si Burnok. Ano pa kayo mga pangga nasa climax na da? Kumbaga, kunya na nasa main event na. Sweet nuts, Mr. Mac. You know how we do. Sabi da ni Pay Badong, Burnok, mayaman ini ko, yan lang ini. Pigkakargahan ko sa ng gasolina si nanay mo. Ng gasolina! Sabi da ni Burnok, ay halatay. No. Full tank naan si nanay. Ginasolinahan naan so bago ni Papay. Sabi ni Burnok, dahil mo na ngayon antay paggasolinahan si nanay, full tank na. Ano pa kitong kinargahanan ni Papay? Nasa lisina. Kaya ang moral of the story, primero, paturugon muna ang mga aki. Pangadua, mamangka sa dalawang ilog. Salamat kay Cesar Morico Olivares sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Yo, what's up mga pangga? Ang video ito ay hatid sa inyo ng JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop. Bisitahin nyo na ang JL Habana ha, kasi sila ang gumagawa na itong aking sasakyan. Kompleto dito. Nandito na mismo ang lahat ng mga pangangailangan ng inyong mga sasakyan. Simula sa gulong, battery, mga tins, sa pintura, lahat na. One-stop shop na. Meron silang Protensa battery made in Thailand. Nexen Tire from Korea. Fortune Tire and MRF Tire galing sa India. Linglong Tire from Thailand at Yokohama at iba pang brand ng mga gulong. Siyempre, ang kanilang mga in-house mechanics, experience sa ibang bansa na sila ang gagawa ng inyong mga sasakyan. Specialize sila sa under chassis job, engine overhaul, top overhaul, car aircon, camber and wheel alignment and balancing, car electrical, painting and latero. Bisitahin lang ang JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop along the highway lang sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, sa tapat lang ng Coca-Cola. At ang 3 branches sa Diversion Road malapit sa Riles, at sa may tapat ng Raymond Bus, at sa Diversion Road, corner Almeda. Hanapin lang ang mabait at kalbo na si Junel Habana at i-follow ang Facebook nila na andyan oh. Salamat, JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop.